Hi mga ka-January and welcome back to my YouTube channel. So mga ka-January, may gagawin po tayong patok sa negosyo. So, harap na mga ka-January, ang gagawin po natin mga ka-January is crispy cheesy tuna pie. So mga ka-January, samahan niyo po sa gagawin kong crispy cheesy tuna pie. So mga ka-January, let's go! Samahan niyo na po! Harap na!
ginawa. Ito na po yung ating ginawa mga ka-January. Is a crispy, cheesy, tuna pie. Mga ka-January, ang sarap talaga niya. Kita niyo pa lang, amoy pa lang, nakakabighan na, nakakaugutom. So mga ka-January, amoy pa lang, nakakagutom na. Tunog pa lang, crispy na. Kagat pa lang, ang sarap talaga. So, ito po yung kabuuan naman ng ating crispy, cheesy, tuna bread. So, tikman na natin at lamunin na natin yung lasa na ito ng ating pie. Para akong natulala. Ang sarap niya talaga. Nasa pa lang, nakakagutom na. Ang sarap ng laman niya mga ka-January. Yung loob niya, yung nasa loob niya, is nag-mix yung, nag-blend yung taste niya. At yung aroma niya mga ka-January, ang bango talaga. Ang sarap. So mga ka-January, ang sarap po siyang pangnegosyo sa paaralan. Hindi ka pa rin magawa sa YouTube channel ko mga ka-January. Mag-subscribe. Nandito notification bell for more updates sa mga dating video. So mga ka-January, hindi po ako nagbibiro mga ka-January. Ang sarap talaga niya mga ka-January. Patok po ito siya. Kung magbe-business kayo ng ganito